Good afternoon, everyone, and welcome to TopRank Review Academy's free lecture for today. My name is Caroline Pelaez, and I will be your host for today. And we are going to run you through our lecture series for this week. So this will run from today until the 30th of May, 2021, which will discuss the latest trends, updated nursing core concepts for our nursing review. So just to run you through, for today, we will be having Professor E.J. Flaminiano, who will be discussing medical surgical nursing for renal fabs, renal problems, and fluids imbalances. Next up, tomorrow, we will be having Professor Lester Lintao, who will be discussing endo-diabetes mellitus management and foot care. On the 26th, we will be having Professor Jessie Daclis, who will be discussing community health nursing, primary health care, health education, epidemiology. And on the 27th, we will be having maternal nursing, common obstetric complications, and normal delivery nursing management by Professor Archie Alves. And that would be from 6 p.m. till 8 p.m. The rest is 2 to 4 p.m. On the 28th, we will be having Professor Leanuel de Guzman from 2 to 4 p.m. We will be discussing fundamentals of nursing and medical surgical nursing, angina, myocardial infarction, and IV therapy. On the 29th, we'll have, again, Professor Archie Alves from 6 to 8 p.m. discussing pediatric nursing, common pediatric gastrointestinal diseases. And last but not the least, we will be having Professor Kenneth Arzadon, who will be discussing psychiatric nursing, schizophrenia, therapeutic communication. So guys, this is in partnership with our Bayanihan Review Assistance Program, wherein we are giving out free review to our students. And upcoming, we'll also be having a Bayanihan Review Assistance Program for our Pharmacy Board Exam. So if you know anyone who will be interested to join, please just do let them know and let them send us a message through our Facebook fan page. This is a whole month of crash course and final coaching who will be featuring the best national lecturers for pharmacy as well as their top-notchers. We'll also have a Bayanihan Review Assistance Program, free veterinary board exam review. This is also from June 28 until July 27. So this is also a month of crash course and final coaching. So please do register if you know anyone who are interested to join. So for the benefit of everyone who doesn't know who TopRank Review Academy is yet, let me just introduce our company profile. So guys, we have been established in 2013, and right now we are considered as one of the biggest national review centers here in the country. We currently have 20 local branches and 4 international branches. So we are located locally in Manila for our main office. We're located right in front of PRC in Moraita. We are at the 5th floor of the Don Lorenzo building. So after this pandemic, you may visit us in our office. We also have branches in Quezon City, Marikina, Caloocan. For provincial branches, we have branches in Lawag, Baguio, Dagupan, Nueva Vizcaya, Tuguegarao, Bataan, Bicol in Legazpi and Naga, Cebu, Iloilo, Tacloban, Calbayog, Davao, Bacolod, Zamboanga, up until Coronadal, South Cotabato. And what's good with our online interactive review is that we could reach the farthest places in the Philippines, even if we don't have a branch there yet. And for our international branches, we have branches in the Republic of Indonesia in partnership with the Ministry of Health. So we opened up branches there in Jakarta and in Bandung in Indonesia for us to be able to provide them international exam review, trainings, and seminars for their healthcare workers to be more globally competitive. And we were even invited at the 70th anniversary of diplomatic relations of Indonesia and the Philippines right before the pandemic started. And
We are very honored to have been invited in this event because amongst all the other review centers, we're the only review center who was invited in this gathering. We also have branches in Dubai, in United Arab Emirates, as well as in Abu Dhabi. So what we do there is we provide them SPLE review as well as international exam review, such as NCLEX, HAAD Prometrics, UKCBT, IELTS, OET. So for our track record, we don't only offer nursing. If you know anyone who are interested to enroll in our dentistry review program, here is our track record. Our top one came from Centro Escolar University in Manila. And we also offer licensure examination for teachers, as well as psychometrician review and criminology. Our top one came from Universidad de Zamboanga. We also offer radiologic technology. Top one came from SLU Baguio. And also medical technology. So who's saying that online review is not effective, right? When these 4 students are our first products of our online review for this year, and that would be for our medtech review. And we also have top-notchers for this year for respiratory therapy. These 4 students are also products of our online interactive review. Here are our Hall of Fame for midwifery. And let's now discuss nursing. So we started in 2013, guys, with only 2 top-notchers. And we are very lucky to have been really consistent from 2013, and then 2014, we had 3 and 6. And in 2015 was when we first had 16 top-notchers in just 1 season. So dyan na po talaga mas nakilala si TopRank, no? And on the same year, we had 20 top-notchers from top 2 until top 10. And in 2016 as well, and 2017. But in 2017 of November was the first time that we had our first top 1. Here we have Sir Raymond Maniago, is also one of our esteemed national lecturers. You will be meeting him during our review proper. And we also have another top 1 from the University of Pangasinan, Sir Mark Tristan Robosa. And in 2019, we have Angeles University Foundation, Miss Caceres at the top 1. And last but not the least is Miss Shaina K. Watanabe from Davao Doctors College with an average of 89.6%. So these are our Hall of Fame for nursing. We made history from 2017, 2018, and 2019, which is why we are now multi-awarded as the best national review center by multiple award-giving bodies such as the Golden Globe, Best Choice QAsia, Global Awards, and Global Excellence Awards. Guys, for your information, we also have TopRank books on sale. So we now have our Top Rankers Guide. This is the second edition from 1,350. It's now down to 1,099. So if you're interested, please do send us a message through our Facebook fan page if you would like to order. And we also have our battle strategies. This is for the local nurse licensure examination, which includes around 1,000 board-sensitive questions, which has a Socratic approach to answering those questions. It has rationale, test-taking strategies. So everything that you need to know about those questions, this is really very effective and really very helpful if you are reviewing for your board exam. For our review proper, let me just remind everyone that our final coaching for the July PNLE will now start on June 8th. Am I correct? All right. So if you would still want to enroll, we are still open for enrollment. And for those who are interested to enroll for our November board exam, we are also open for enrollment. Our start date will be on June 25 for our online
interactive review. We even have a discount of 500 pesos until June 1, 2021. So if you're interested, please do send us a message through our Facebook fan page. As well as those who are working, we also have a weekend class, which will start on July 3, 2021. You'll have a less 1,000 discount until June 1, 2021. So if you're interested, just send us a message. And for more information, please do log on our Facebook fan page, click like and share. It's TopRank Review Academy. Let us all welcome our lecturer for this afternoon, Sir Jessie Daclis. Hello po. Good afternoon, everyone. Kamusta? Hello po sa mga nandito po sa ating Zoom, 217 participants po. Okay, may I know po kung saang lugar at anong school po kayo? Hello po, good afternoon, Miss Tara Shaver. Ayan, Miss Tara Shaver po. No, so yon. Okay, yung mga nasa FB Live din po ay Arellano University. Ayan, Ateneo de Zamboanga. Ayan, yung nandito sa FB Live, actually naka-open din yung isang gadget ko para makita ko nandito sa FB Live. Kaya lang yun nandito pala sa FB Live, delayed po sila. Tama, no? So yon, delayed po sila. AUF from Pampanga. Okay, so yon. So good afternoon everyone. Thank you for being with us, no, with our seminar for today, class, no. So yon. Ayan. So siya, without further ado, class, no. Okay, yung mga nasa FB Live, okay, sila din po ba yun, ma'am, or iba din yan sila? Iba din yan sila, no, yung nasa FB Live dito. Okay, nakikita ko naman sila. Hello po, nasa FB Live from Batangas. Miss, shout out kay Romela Ando. Ang ganda mo. Ayan. Okay, from Pampanga, Davao City. Ayan. All over the Philippines pala tayo, no? Luzon, Visayas at Mindanao. Tama, no? So, yon. So without further ado, class, we are going to start now with our seminar for today. So our topic for seminar includes the most important concept that usually comes out in your board exam. Hello po, kay Ayina Ditual from FB Live. Okay, so, okay, from MMC Mariano Marcos College ata yan, MMC. Tama po ba? Tama. O siya. So let us now start now with our seminar for today. So I'm going to share your screen na lang, yung sa mga yung sa mga FB Live po dyan. Pwede kayo mag-comment dyan. Okay, si Arkil, si Miss Ami, hello everyone. Okay, so okay, pasa, all right. Kaya lang, yung nasa FB Live, hindi nila nakikita yung screen ko. Kasi may screen ako dito, hindi nila nakikita yan, ma'am. Yung sa FB Live, kapag nagsulat ako sa screen ko, or nakikita din nila, or delayed lang talaga dito sa FB Live. Kasi wala akong nakita yung sa screen. Ay, ayan, meron na. Okay. Sample ka po, sir. Check po natin. Ayan. Ayan. Walang delayed lang siya, no? Delayed lang yun nandito sa FB Live. So, dito ako titingin sa pinaka-live talaga. So, ang FB Live, hindi talaga tawag FB Live yan. Kapag Zoom ang ginagamit natin, delayed po siya. So, FB Zoom Live. Dapat FB Delayed Live. Okay na. So, dapat ang pangalan nun ay FB Delayed Live. Tama, no? So, yun. Nakikita ko na, yung mukha ko maliit ka lang ako nandun, tapos nakikita ko na yung screen. Delayed nga lang sila, no? Yung sa Zoom, ito yung real time. No? So, yun. So, we're going to start na, no, with our discussion. So, this is a topic which is important in your what? Important in your CHN. And what is that topic? We have the concept about what we call class your health education. So we have concept about what we call class your health education, or the other term is what we call class your what? Anong other term sa health education? Health teaching. Okay, yes po, Miss Vanessa. So when I say class health education or health teaching, this is also known as what we call class your IEC na tinatawag. So when I say class IEC, that refers to what we call class your what? Information, education, communication. So IEC, no, refers to what we call you what? Information, education, communication.
Now, in CHN class, this is considered as your what? Primary responsibility. So, pag sinabi din CHN ka, ito class ang iyong primary responsibility class. No? So, in short, pag CHNers ka, bunganga ang iyong kapital. So, that's why kapag ikaw class ay maingay, yayaman ka sa CHN. Tama, no? So, yon. So, importante po yung tinatawag ting health, education, or the other term is what we call your health teaching na tinatawag. No? So, yon. So, when you talk about what we call class your health education or health teaching, ano po yung ating kailangan tandaan? Okay, we will teach no about what we call the 3 levels of prevention. Meron po tayo class ha, 3 levels of prevention. And this is by far no the most popular question in your board exam. Wala pang board exam na hindi lumalabas ang 3 levels of prevention class, no? So yon. So when you talk about 3 levels of prevention, what are the 3 levels of prevention that we have? The 3 levels of prevention that we have are your, okay, these are your primary, secondary, and your tertiary levels of prevention. So tatlo yan, primary, secondary, at saka tertiary level of prevention. Ngayon, ano class ang ating kailangan tandaan? So when I say class primary, secondary, and tertiary levels of prevention, okay, saglit lang class, bakit parang, okay? Okay, these are the 3 levels of prevention na meron tayo class, no? So yon. So ano class ang ating kailangan tandaan under what we call class the 3 levels of prevention? Under what we call class your 3 levels of prevention, okay, kailangan malaman natin saan tayo class nag-health teaching dito? Saan tayo class nag-health teaching? Primary, secondary, or tertiary? Okay, saan tayo class nag-health teaching? Pwede nyo bang sagutin yan kung saan tayo class nag-health teaching? Primary, secondary, or tertiary class? Okay, so dito sa primary levels of prevention, wala pa pong may nakatama po na sagot. Ang tanong ko po, saan tayo class nag-health teaching? So far po, wala pa pong nakatama class. No? Tingnan natin sa FB Live. Wala pa po, medyo delayed kasi FB Live, hindi natin malalaman ang sagot nila. No? So yon. So ano saan tayo class nag-health teaching? Primary, secondary, or tertiary class? Wala pa po nakatama sa FB Live. Wala pa po mga nasumasagot sa FB Live. Saan tayo class? Wala pa rin po nakatama class. My God Lord. Wala. Okay, very good. Ang una nakatama. Congratulations kay Miss Anisa Datakula. Miss Anisa, hello. Ikaw ang nakatama, Miss Anisa. Magkakilala kami to ni Miss Anisa, no? So, hello, very good. Miss Anisa, ikaw ang unang nakatama. Congratulations, Miss Anisa Dakula, no? So, yon. From Kwanyan, from Iligan. Tama ba ako? No? So, yon. Okay, sa Marawi at yan si Ma'am Marawi, no? So, yon. So, we have what we call your health education. So, ang health teaching ay pasok yan sa primary, secondary, or tertiary levels of prevention. Mapa-primary, secondary, or tertiary levels of prevention, you can do what we call your health teaching. So what is important class is dapat alam mo kung saan ka. Ngayon, depende kasi yan kung sino ang pasyente mo. So very important, daho itong pasyente natin. Walang sumasagot sa FB Live, no? Kung sino primary, secondary, tsaka tertiary. Pwede ko masagot dyan kasi, okay, nakikita ko naman yung screen ko dito sa FB. Okay, so nakikita ko. Okay, pwede kayong sumagot, ha? Ngayon, when I say class your what? 3 levels of prevention, sino po ang nilalagay natin sa primary? Under sa primary, sila po ang mga patient natin na healthy. Anong kailangan natin tandaan? Kapag ang patient natin class ay healthy, can you do something to a healthy patient class? Yes or no? Yes, we can do something to a healthy patient. Anong pwede natin gawin class sa patient natin class na healthy? Kapag ang patient natin class ay healthy, may magagawa pa ba tayo? Very good, Miss Abad. Ang pwede natin gawin is that we are going to have what we call a health promotion, and another one is what we call pleasure illness prevention. Very good, Miss Aro. Okay, dalawa class ang ating priority kapag ang usapan class is what we call primary. Ano class ang dalawang priority kapag primary ang usapan? Health promotion and illness prevention. So huwag ka na masyado mag-effort ha. Pag sinabi din primary, promotion, prevention, that's under primary. What about class secondary? Pag secondary naman class, sila naman class sa mga patient natin na ano,
high risk ka. Now, when I say class high risk ka, sila naman yung mga patient natin na inaabuso nila yung sarili nila. Sila yung mga patient natin na palaging umiinom, palaging naninigarilyo, kulang sa tulog. Sila yon eh. Sila yung mga tinatawag nating high risk ka. No? So yon. So pag sinabi ting high risk, dahil sila class ay inaabuso ang sarili, pwede sila class magkasakit class. At pwede sila class magkasakit, may magagawa pa ba tayo class kapag nagkasakit sila? Meron. Ano class ang magagawa natin? We have what we call class your early detection and early screening. And we also have what we call class your early treatment. Huwag ka na masyado mag-effort class, ha? Okay? Lahat class ng diagnostic test, pasok yan sa secondary. Lahat ng diagnostic test. Ano mga example natin, diagnostic test class? Pwede kayo mag-contribute class, ha? Example ng mga diagnostic test, we have what we call your, ano example ng diagnostic test? Your CBC, your X-ray. Very good. Shout out kay Miss Aro. Tama yung sagot niya. Mammography. Read about BSE, MRI, diagnostic screening test. Automatic na yan. Pasok sa secondary. At ang purpose ng diagnostic test is para makita kung may sakit ka. Pag nakita na class na may sakit ka, you now treat the patient. Okay, the main purpose. What's the main purpose of treating the patient? The main purpose of treating the patient is to what? To prevent complication. Maiwasan natin class ang complication na tinatawag. Okay, so yon. So we have what we call your secondary. Tama, no? So yon. Para hindi na class lumala. No? So we have what we call class your secondary. Ngayon, kapag tapos na tayo class sa secondary, we will proceed to your tertiary. Sino naman ang nakabilong sa tertiary? Sa tertiary class, we have what we call your what? Your post-treated patient. So sila naman class, ang mga post-treated patient natin, at kapag ito class ay post-treated na, nagamutan natin sila, aalagaan pa rin ba natin sila? Iingatan pa rin ba natin sila? Naman, we still treat this patient. Ay, by the way, pwede kayo mag-on ng video nyo, ha? Okay lang mag-on ng video pa, may kasama naman ako dito. Napansin ko kasi parang wala akong kasama, oh. Apang ako lang mag-isa. No, pwede kayo mag-on ng video. Okay, sige nga, try nyo nga mag-on ng video. Para makita ko naman. Okay, si Miss Kiana nga, nakatalikod si Miss Kiano. Okay, so yon. So again, we have what we call class your what? Kayo yung kukuha ng board exam ngayong upcoming November pa, no? So yon. So again, so we have what we call class your tertiary. So pwede kayo mag-on ng video class. Sige nga, try nyo nga. Sa mga nandito sa Zoom, pwede kayo mag-on ng video. Dito sa may FB Live, wala na ako nakikita nagko-comment dyan. Tingnan ko nga kung may nagko-comment. Ayan. Okay, lagay ko. Ayan. Ayan, ako lang ata mag-isa dyan, ha. Nandiyan pa ba yung 338 na viewers natin? Tama, no? So, yun. Disabled. Hindi kayo pwede mag-on ng video nyo. Okay, sige. Ako na lang pala talaga. Okay, so yun. So, we have what we call your post-treatment. Ayaw pa. Pinipilit ko na ayaw. Ayaw nga, di ba? Pinipilit pa. So, yun. So, we have what we call class your, okay, tertiary. Eto, wala lang, nakapatay na lang kayo, wala na problema dyan. Okay, ngayon, pag sinabi natin post-treatment, sila yung mga patient na nagamot mo na. Kapag ang patient ay nagamot mo na, aalagaan mo pa rin ba? Naman, aalagaan mo. Anong klaseng alaga kapag post-treated na? Ang alaga na gagawin natin is what we call your what? Rehab. Pag sinabi natin rehab, okay, ang mga stroke rehab, ang addict rehab. Actually, lahat ng pasyente natin, rehab natin yan. So that's why, apat tinanong ko sa board exam. When do you start your rehabilitation? Hindi relab, iba yung relab. Tama, no? So yon. Okay, ang relab yun yung nagkabalikan kayo. Ha? So yon. When do you start class your rehabilitation? Okay, this is a common board question. Ha? When do you start your rehabilitation? Letter A, okay, before discharge. No? So yon. Letter B, upon admission. Okay, letter C, okay, 3 days after admission. Okay, letter D, you are going to rehabilitate the patient. When do you rehabilitate the patient? During discharge. Tama, no? So yon. Ang tanong class is, no, when do you rehabilitate the patient? Tama, no? So yon. So pipili kayo class ng sagot. Ayan po. Okay, yan po ang ating mga choices class. Okay, pwede kayo class sa mga nasa Zoom class, ha.
Yung mga nasa Zoom class, pwede kayo class mag-annotate. Okay, baka naka-disable. Di naka-disable kayo yung annotate dito. I think naka-open naman yan, no? Okay? Okay, so yan. Pwede kayo mag-check kayo dyan, class, sa inyong screen, no? Pwede nyo gamitin, class, yung pen. Yan, very good. Ayan, ginagamitin ng pen para sumagot, class. Ayan po. Okay, dyan lang po kayo sa area na may box po. Huwag nyo pong takpan yung aking sinusulat, class. Tama? Okay, very good, class, no? Yung mga sa FB Live, anong sagot ninyo? Oh, wala akong natatanggap na sagot dito sa FB Live, ah. When do you start your rehabilitation? Ayan. So karamihan dito, class, ang sumagot, class, no? Karamihan, class, nagkagulo na, class, ang talpakan natin, class, ang karamihan na sagot, class, ay letter ano? Banana ang kanilang sagot, class, no? Banana ang kanilang sagot. So the best answer, class, is tama, class. Very good. Ang galing ninyo. Okay, the best time to rehabilitate the patient is upon admission. So upon admission, dapat, class, nag-start ng rehabilitation. Now, the question is, if you are going to rehabilitate the patient, class, okay, ngayon, anong class ang aking tanong? Okay, ano ang ginagawa under rehabilitation? Number one, when you are going to rehabilitate the patient, number one, you are going to prevent other complication. When I say, class, prevent other complication, okay, example, after surgery. Pag after surgery na yung patient natin, anong ginagawa natin, class, to prevent other complication? So after surgery, class, ang patient natin, ang ginagawa natin sa patient natin after surgery is that, okay, we promote early ambulation, deep breathing exercises, ginagawa natin yan. That is part of what we call, class, your rehabilitation. Hindi lang yan. Wait, there's more. Aside from what we call prevent other complication, kasama din, class, sa rehab yung ano? Ano pa kasama? Kasama din, class, yung tinatawag nating QAS na ano? Kasama din, class, yung pagbibigay ng ano, mga maintenance sa ating pasyente. Yung pagbibigay ng ating maintenance sa pasyente, that's also part of what we call your rehab care. Tama, no? So yun. So after rehab, we have what we call, class, your palliative care. Kanino naman, class, applicable? Ang palliative care. Ang palliative care ay applicable sa mga patient na, anong sabi? Terminally ill. So when I say, class, terminally ill, ito yung mga patient natin na less than 6 months to live. So kapag ang patient natin ay less than 6 months to live na lang, class. Tama, no? So yun. How do I live in 6 months? I want to know. Anong tawag? Palliative care naman. Pero aalagaan pa rin ba natin? Iingatan pa rin ba natin? Kasi sa puso ko, ikaw lamang. Naman, aalagaan mo, iingatan mo. Tama, no? So yun. Ano naman, class, ang klaseng alaga? We have what we call, class, your supportive. Ha? Hindi pa yan natuli. Supportive care. So as a supportive, ano ibig sabihin na supportive care? Kapag ang patient natin, class, no? Ang patient natin, class, ay nasasaktan, you give pain medication. Kapag ang patient natin, class, ay nagugutom pakainin. In short, ang goal natin under what we call, class, what? Supportive care is what we call the quality of life. Ang goal natin is to promote what we call, class, what? The quality of life, class, no? So yon. So okay pa sa all right. So yun po ang ginagawa when you talk about what we call the 3 levels of prevention. Ngayon, in your board exam, palaging situational yan. Okay, pag sinabi situational, mali yan siya, class, ha? Pag sinabi mo, okay, health teaching, primary agad, mali. Inuulit ko, one last time. Dun, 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 dun. Saan tayo, class, nag-health teaching? Primary, secondary, or tertiary? Very good, Miss Christine Balakal. We teach on all levels of prevention. We teach on all levels of prevention. Tama, no? So yun. So when you talk about what we call, class, your 3 levels of prevention, ano, class, ang ating kailangan tandaan? Situational po ito. So kuha muna ako dito, class, ng blackboard, ha? Kuha ko dito ng blackboard, tapos situational tayo. Ang gagawin natin, class, maglalagay kayo, class, kung ito, class, ay primary, secondary, or tertiary, class, ha? So yun. Ito, pwede natin gamitin. Ay, mas maganda tong blackboard na to. Ayan. Or ito. I think mas maganda to kasi green na green. Ayan. Maganda tong blackboard na to. Yan po. Gagamitin po natin yung blackboard na yan. Diyan po tayo maglalagay ng question. Ngayon, ang gagawin nyo, class, i-classify nyo lang, class, kung ito ay, okay, primary, secondary, or tertiary, class. Ayan. So dito po, ha? So primary, secondary, tsaka tertiary.
Ngayon, ang gagawin ko, maglalagay lang ko dito ng question sa kanan. I-classify nyo lang kung primary, secondary, or tertiary class. Okay, so ngayon, paano ko class malalaman kung ito ay primary, secondary, or tertiary ha? Ito class ang sikreto. Ang sikreto para maklasify natin kung ito ay primary, secondary, or tertiary is that you should know the purpose. Again, ano daw? You should know the purpose. Everybody. Ay, naka-disable pala kayo. Okay, so ngayon, ako na lang mag-isa. Ano class ang gagawin? You should know the purpose. Kung ang purpose is about what we call class your promotion and prevention, that is under primary. Kung ito class ay what? Okay, diagnosis, screening, and treatment, then that is secondary. Kung ito class ay rehab and palliative, then that is what we call you what? Tertiary. Yun na. So again, we should what? Know the purpose. Tama no? So yun. Ngayon, ano class ang ating kailangan tandaan? Okay, class ha? Okay, ang gagawin lang class, i-classify kung primary, secondary, or tertiary lang po. Ganun lang po, kadali class. No? So yun. Question number 1. Okay, so question number 1 ha. Know the purpose. Question number 1, nabigay ka ng chloroquine 1 week before going to Palawan. Okay, walang kuskus balungos. Nagbigay ka ng chloroquine 1 week before going to Palawan. Okay, everybody, yung mga nasa Zoom class, pwede kayo class mag-annotate. Ayan po. Magantay po. Ayan po yung ating screen. Pwede kayo mag-annotate. Yung mga sa FB Live, bakit walang sumasagot dito? Pwede ko ba sila makausap? Okay, may tao ba dito? May tao ba dito? Ayan. Okay, ano po sagot nyo? Ayan. May tao ba dito? Ano po sagot nyo? Ayan. Okay. Parang walang sumasagot dito sa kabila. Oo nga oh, walang pero hindi ko lang sila nakikita. May sumasagot ba sa FB Live pero hindi ko lang nakikita? Ganun ba 'yon? Ayan, may nagko-comment oh. Ayan, may sagot na yan. Lumalabas na yung mga sagot nyo, class. At last, lumalabas na yung mga sagot nyo. Ayan, may tao po. Ayan po, sumasagot po sila. Ayan po yung mga sagot nila. Kanina kasi wala eh. Walang sumasagot. Ayan po. So we have what we call class or what? Okay, tingnan natin. Ang dalawang common na sagot, we have what we call your primary and secondary. Ang dalawang common na sagot. So ano class ang best answer natin? Ang best answer natin class, ito. Okay, tingnan natin class ha, kung ano talaga class ang ano. Hello po, Mr. Stefan Paul. Okay, so yon. Kung nito, taga Trinity ito eh. Tama, di ba? Taga Trinity. No? So yon. Andiyan pala kayo, oh. So yan. So we have what we call class your what? Ang tamang sagot dito is what we call your primary. Okay, sandali. Ginulo nyo na yung aking sulatan. Saglit lang. Okay, ang chloroquine po ay gamot pero ang purpose is prophylaxis. Dahil ang purpose niya ay prophylaxis, okay? So this is what we call class your primary. Ayan, nagpapa-shoutout po sa Block 4. Ang ganda nyo. So yun. So we have what we call class your, okay, primary class. No? Ayan. Okay, Kevin. Kanino ka nagpapa-shoutout, Kevin? Ayan. So we have what we call class your primary. The best answer again is your primary class. No? So yun. Okay na po. So again, that is what we call class your know the purpose. Another question. Okay, another question class ha. Okay, balitan natin question number 2. Question number 2, we have your operation timbang. Ayan. Operation timbang. Ayan po. Yan po yung ating question number 2. Operation timbang po ang tawag. Ayan po. Okay, i-classify po kung ito po ay primary, secondary, or tertiary. Ayan po. Okay, yung mga nasa Zoom class, pwede kayo mag-mark. Okay, yung dito naman class, ayan po, Stefan Paul Mates, secondary. Duke Sosi, secondary. Gloria Fernandez, secondary. Arian, po kayo secondary lahat. Pero dito naman sa kabila, okay, nako, pero dito sa kabila class, lumalaban. Sa Zoom, ang pinalaban nila ay primary. Pero dito sa FB Live po sila secondary.
Bakit? Nahihiya na sumagot yung primary kasi lahat secondary. No? So yun, tingnan natin. Ano ba talaga ang tamang sagot last? Primary or secondary ba talaga ang sagot last? No? So yun, tingnan natin ha. Okay, so stop muna natin ang ating annotation. Okay. Oh, kalma class, kalma na. Kalma muna, kalma. Okay, huwag niyo munang guluhin ang sinusulat ko. Kalma muna ha. Ako lang to. Ha? Walang piolo dito. Ako lang to. Ha? So yon. Operation timbang. Ang sabi ko, know the purpose. Ano ba ang purpose? Bakit padating mo sa health center, tinitimbang ka? Ang purpose natin is, ano bang purpose? Bakit ka tinitimbang? Is it to promote the weight? Tumataba ka ba kapag pinatong ka sa timbangan? Tama, no? So yon. Is it to prevent illness? Tama ba? Hindi naman, di ba? But rather. Okay, very good. Okay, Miss Maria Yap. Tama si Miss Maria Yap? Okay, that is to detect. Detect class. So that's why ang tamang sagot natin ay secondary kasi ang purpose is to detect. Malalaman natin kung ikaw ay normal, overweight, or underweight. Okay, so tamang sagot class ay ano? Secondary. Congratulations sa mga sumagot ng secondary. Tama po ang inyong sagot last, no? Congratulations sa sumagot ng secondary. Okay? Next na po tayo. We are now on question number 3, ha? Again, sabi ko lang, no, the purpose. Tama, no? Question number 3, we have what we call your masyadong ito. I-am-ci. Yun. Okay, question number 3, we have what we call question I-am-ci. Yun. Ayun. Ayan class. Okay. So classify ha kung ang I-am-ci ay primary, secondary, or tertiary. Tama, no? So yun. Classify ang I-am-ci ba ay primary, secondary, or tertiary class. Ayan. Yung sa mga FB Live, okay, pakis daw po. Oh. Sinong gusto magpakis-kis dito? Magpakis-kis. Anong gusto mo ipakis-kis natin dyan? Okay, baka may mga katubo kayo dyan. Kikis-kisin natin yan. Okay, ngayon, I-am-ci, ayan po. Karamihan po. Shout out kay Hana Manalang. Shout out kay Hana Manalang, BSN4. Ang ganda mo. Ha? So, yon. So, we have yun. Ayan, ako, kagagulo sila. Ano ba talaga class ang tamang sagot? Primary, secondary, or tertiary? Okay? Ayan po. Mas safe daw. Pakis. Okay. Sir Wong. Okay, bakit nadamay pa dito si Wong nagpapahinga yun sa kanyang kabaong? Ha? Nagpapahinga yun sa kanyang kabaong. Tama? Okay, so yon. So, we have what we call class. Tingnan natin class ang sagot ninyo class. Ha? So, yon. I-am-ci, ano ba ginagawa? Pumasok ang bata. Papasok ng bata, may lagnat plus ang bata. Tama? Ang gagawin mo, i-assess mo. After mo i-assess class, anong class ang gagawin natin after na-assess? Ang ginagawa class natin, kina-classify. Ay, ang bata may kwan yan, may dengue, severe dengue hemorrhagic fever. Or pwede. Ang bata may kwan niya, measles with eye or mouth complication. Ganon. So it's more on what? Detection. Hindi siya tertiary, it's more on detection class. Tama, no? So yon. So that is what we call class yung what? Secondary. Class, ang I-am-ci, ang tamang sagot ay secondary. Sa mga sumagot ng tertiary dyan, tsaka yung mga Sir Parapol. Okay, now, anong gusto nyo parapol natin? Okay, parapol ko tong kwan ko. Ito na lang ang parapol natin. Oh. Okay, itong kwan goma. Oh. Baka may nangangailangan ng goma sa inyo. Di ba nung bata kayo gusto nyo maglaro ng goma? Okay na. So ang tamang sagot ay secondary. Ha? Secondary po ang ating best answer. Tama, no? So yon. Okay pa sa all right. Okay pa sa all right na po. We have what we call class your secondary. Now last question nga. Last question. Tingnan natin kung na ma-master nyo. Dito medyo marami nagkamali ha. Okay, next question. Oxygen, humidification. Oxygen humidification class, no? So yon. Pag oxygen humidification, ano class ang oxygen humidification? Overheating ito. Naglalagay tayo ng humidifier sa patient natin na may oxygen. Tama, no? So yon. Tingnan natin class kung ano ang purpose nito. Okay, sakuha na kayo sa screen na kayo maglagay class ng sagot nyo. Para makapag-interact kayo class, no? Sa screen na kayo class maglagay ng sagot ninyo.
Dito sa FB Live, ang daming sumasagot ng secondary, no? Sa FB Live, although si Nes, tertiary ang sagot ni Nes. Si Ami Briones, secondary. Okay, madami po. Secondary talaga dito sa kwan. Pero dito sa Zoom, ang karamihan na sagot dito sa Zoom ay tertiary. So magkaiba talaga ang sagot dito sa Zoom. Magkaiba din sagot dito sa my FB Live. Ano ba talaga ang sagot? Okay, so yon. So tingnan natin class. Ang ating tama. Oh yeah, pero umiba na class ang sagot nila class. Umiba na. Dumami na rin class ang tertiary sa FB Live class. Tama no? So yon. Okay, ay. Huwag niyong guluhin yung aking screen dyan. Tama no? So yon. Huwag niyong guluhin. Sige, guluhin niyo. Sige nga, try niyo nga. Try niyo nga manggulo, ha? Try niyo pa manggulo, ha? So yon. So we have what we call class 1. Okay, ito ang ating rationale. Kung ang question ay oxygen sa patient na may dyspnea, kung ang question ay oxygen sa patient na may dyspnea, then that is what we call your secondary. Bakit ka mo? Kasi nahirapan siyang huminga. So oxygen sa may dyspnea, that's secondary. Hindi naman yung tanong eh. Ang tanong dito is what we call oxygen humidification. Bakit ba naglalagay ako ng humidifier sa oxygen? Okay, that will fall under what? Preventing other complication class. Kasi ang purpose niya para hindi po tumuyo yung nasal mucosa. So that would fall under this one, dito yan, that would fall under preventing other complication. Tama, so yun po yung purpose niyan. Tama, so example ganito. Kung ang tanong ay surgery sa cancer, that is secondary. Pero kung ang tanong class ay what? Okay, ay skin care, hair care, tama no? For patients undergoing your chemo or surgery, that becomes tertiary class. Kasi yung purpose nito is to prevent other complication class. So, class, pag ito ma-master mo sa inyong board exam, hindi ka na class mahihirapan class, no? Again, ang sikreto, know the purpose lang. Uulit-ulitin ko. Pag-promotion prevention, primary. Pag-detection, screening, treatment, secondary. Pag-rehab, palliative, tertiary. Another question ulit. Another question. This is a past board question. Determine if Manila has epidemic of COVID-19. Determine if Manila has epidemic of COVID-19. So by classify class kung ito ay primary, secondary, or tertiary class. Okay? So tingnan natin class ang inyong sagot. Okay, dito na kayo sa screen class, sumagot class. Basta make sure lang pag sumagot kayo, dito lang sa bandang kaliwa. Okay, annotation is now turned on. Okay, annotation is now turned on. Okay, nagpapa-shoutout po kay Princess ha. Okay, nag-shoutout dyan kay Princess from Mindanao. Okay, kamusta kayo dyan sa Mindanao? Okay, para dumadami na rin yung COVID, no? So yon. Hello po, Miss Artsan from USM, sir. Okay. Hello po, ma'am. Siguro working na to si ma'am ngayon. Tama, no? So, yon. Okay, habang nag-aantay tayo ng class, ang sagot class, ayan po. Pinagkakaguluhan na class, ang tamang sagot class, ang tamang sagot, ayan po. Secondary po ang karamihan na sagot. Secondary po. So, kung nakita, no, may nagsusulat dito, no? Okay, nagsusulat dito sa FB Live, pang mali-mali naman ang sinasabi nila dito sa mga binabanggit ko, pang iba naman yung sinasabi, no? Ngayon, so ang tamang sagot class is what we call class your, okay, secondary. Bakit ka mo secondary? Ay saglit lang class ha, nagkakagulo na naman sila. Akala nila dumaan si Piolo. Wala pong Piolo dito. Daclis lang to. Daclis lang. Ngayon, determine if endemic, that is screening. You're screening the area. Very good. Dito sa FB Live, parang consistent sila. Okay, nakapila po. 2 lahat. Ayan. Nakapila po. 2. Okay, so yon. So very good. That is what we call class your secondary na tinatawag. Okay, so last question po tayo. Last question po tayo. Okay? Pag natama nyo to, hindi na ako magtatanong ulit. Ha? Ibig sabihin, naintindihan nyo na. Okay? Question number 5. Question number 5. Okay. Combination chemotherapy sa patient class na may Hodgkin's disease. Okay? Combination chemotherapy sa patient na may Hodgkin's disease. Ayan. Okay, pasa. All right. Okay, mabilis pong sumagot dito sa may
ating Zoom. Okay, kasi real time kasi sila, no? So yon. Dito naman sa FB Live, wala pa po natatanggap na sagot. Ano po ang sagot dito? Combination chemotherapy. Okay, sa patient na may Hodgkin disease. Ano po siya? Pili na class, pasok mga suke. Presyong Divisoria. Sampu-sampu, bende, pili na kayo. Okay, hindi kayo makapili kasi nakapatay pala. Naka-on na. Huwag nyo kasing guluhin. Huwag nyo kasing guluhin. Kaya ako pinapatay kasi ginugulo nyo eh. So yun. Siguraduhin nyo ha. Dito sa FB Live, wala pa ako may nakitang sagot dito sa FB Live. Okay. Baka ko na naman to. Naghahang. Pag naghahang kasi siya, hindi lumalabas. Ayan. Ang dami pong sumagot last. Tertiary po ang mga sagot ng estudyante dito. Okay, dito sa FB Live po, tertiary po ang sagot. Katulad ni Ma'am Balang, Ma'am Lisha, Ma'am Ulep. Ayan. At dito naman class sa my Zoom, ginugulo na naman nila yung aking sinusulatan. Tama no? So yun. Okay, so we have what we call class what? Combination chemotherapy, ang chemo drug ay binibigay sa taong may cancer. Your Hodgkin's is a type of what we call class your lymphoma. Lymphoma yan class. So nagbibigay ko ng chemo, papatayin ang cancer cells. Dahil ang purpose ko patayin cancer cells, alam mo ba class ang tamang sagot? Ang tamang sagot dito ay secondary. I am sorry. Okay, majority of you got it wrong. Ang purpose ay patayin ang cancer cell. That's why wala naman sinabing palliative. May sinabi ba mamamatay? Tama? Ito class ay chemo, yan po ay treatment. Yan po ay treatment class. So in short, patayin ang cancer cells. That's why ang sagot ay secondary. Wala naman binanggit class na mamamatay na yan. Ha? Nauuna pa kayo. Pinapatay nyo pasyente ninyo. Ha? So yun. So ang tamang sagot ay secondary. Tama no? So yun. Okay, mali kayo dito class ha. So again class, depende kasi talaga sa tanong yan ha. Okay, last question bago tayo mag-move on to the next topic. No? Last question bago mag-move on sa next topic. Okay, so ito hopefully wala na magkakamali dito. Ito naman class ang tanong. Ang tanong class ay radiation therapy. Radiation therapy sa patient natin na may laryngeal cancer. Radiation therapy sa patient natin na may laryngeal cancer. Ha? Wala na magkamali pa ha. Sana sa pagpalit natin ng bagong topic class, hindi na kayo class magkakamali. Okay? So share screen natin ulit. Ayan class, pili lang po kayo dyan. Ayan po. Okay, tapos open ko na ulit ang annotation. Huwag niyong guluhin yung aking table dyan. Ha? Huwag niyong guluhin. Andito ba yung estudyante ko na kukuha ng board exam ngayon? Ngayong July, nandito pa rin ba kayo? Yung kukuha ng board exam ngayong July? Andito sila yan. Excited na ba kayo sa board exam ninyo? Okay, syempre ilang taon na kayo nag-aaral. Hopefully wala na magkakamali, di ba? Tama? Kasi ilang taon na kayo class nag-aaral class, di ba? Kalahati, yung review nyo, 2 taon na ata, di ba? 2 taon na kayo class nagre-review. Okay, at take note, sinisira na naman class ang aking So dito, karamihan na sagot, napansin natin, ay tingnan natin sa FB Live, anong sagot nila? Sa FB Live class, ang karamihan na sagot ay, okay, secondary, although yung iba po shout out na lang nakasulat, happy birthday na lang po shout out. Nagtatanong ako kung primary, secondary, or tertiary. Tatanong. Okay, ngayon. So we have what we call class your secondary po ang ating tamang sagot. Bakit? Pareho ang konsepto nun. Chemotherapy sa Hodgkin disease, tsaka itong radiation therapy sa patient na may laryngeal cancer, patayin ng cancer cell, that is a form of treatment na tinatawag. No? That is a form of treatment na tinatawag. Okay? So okay pa sa all right. So we have what we call pleasure health education as a concept, no? So yon. Ngayon, let's now proceed to the next topic, no? So yon. Ano po ba yung topic ng seminar natin? Pwede nyo ba i-chat dyan yung topic ng seminar? Okay, ang topic, okay na sa health education, yun yung palagi lumalabas sa board exam, ha? Wala pang board exam na hindi lumalabas ang 3 levels of prevention. Kapag itong board exam, ha, hindi lumabas ang 3 levels of prevention, papaputol ko.
Papuputol ko daliri ko, lahat ng daliri ko papaputol ko. Ha? Pati utin ko pasama ko na din doon. Paputol ko na rin. Ha? So kasi ito sa board exam, kailangan talaga mag-analyze class. Ha? Kailangan talaga mag-analyze. Okay? So siya. Let's proceed now to the next one. Okay? Ano bang topic ba? Okay, sandali silipin ko muna. Silipin ko muna kung ano bang topic. Okay? May topic yan eh. Tama no? So yon. So tingnan natin ang topic. Okay. Makikita, alam mo saan mo makikita yan? Makikita ko yan sa page eh. Okay, saglit lang ha. Dito kay Ma'am Victoria. Silipin ko yung page ni Ma'am Victoria. Nakapost yan. Ay, wala. Kung mga top notcher na nakapost eh, no? Okay. Saan nakapost? Kaya na ba i-type nyo? Ay, may question. Say yes, Miss Mary Rose. Ano pong question, Ma'am Mary Rose? Healthcare, primary healthcare pala. Okay, yes, about sa medication. Sandali muna, may question muna si Ma'am Mary Rose last, no? Ano pong question, Ma'am Mary Rose? About education? Ang herbal meds that is part of your secondary. Depende, okay, very good. Okay, ito po yan, ma'am. Actually, hindi siya depende, ma'am. Hindi siya depende sa medication. Depende siya, ma'am, sa purpose ng medication. Example, kung ang question sa exam ay insulin sa patient na inatake ng hyperglycemia, insulin sa patient na inatake ng hyperglycemia, the correct answer, ma'am, is secondary. The correct answer, ma'am, is secondary. Pero kung ang question, ma'am, is what? Daily insulin. Okay, daily insulin sa patient na may diabetes. Now, this is used as a maintenance. Ginagamit siya sa form of maintenance. So the correct answer will be tertiary. The correct answer will be tertiary class. No? So yun. So yun po, yun tinatawag nating ano, okay, primary, secondary, and your tertiary levels of prevention class. No? So yun. So yun po ang ating kailangan tandaan when you talk about what we call class your what? 3 levels of prevention class. No? So yun. Any question pa? Wala nang question? Ayan. Then wala nang question. Let's proceed now to the next topic. The next topic, we have what we call the concept of what we call class your primary health care na tinatawag. Okay, ngayon, when you talk about this primary health care, that comprises that's what CHN is all about. CHN is all about what we call class your primary health care na tinatawag. And when you talk about this primary health care, this is a concept class by whom? By the World Health Organization. So now, so ang World Health Organization, ang tagalan nito, pero until now, we are still using this because yan ang rason bakit nagkaroon tayo class ng community care. May tinatawag tayo class na Alma Ata Conference. Itong Alma Ata Conference class, dito po ginanap class ang conference ng primary health care. No? Okay. Hello po, Sir Lester. Nandiyan si Sir Lester. So we have what we call class your Alma Ata Conference. At take note, okay, sa Alma Ata Conference, this was held where? In Alma Ata, that's a place no, in USSR. Now, what is important, class, is that primary health care is the backbone of CHN. This is the backbone of CHN care. Alam mo bakit? Because when you talk about what we call class your primary health care, ano po ang gustong mangyari under what we call your primary health care? May vision po ang ating primary health care. Ano po ang vision sa ating primary health care? The vision of primary health care is to achieve what we call class or what? Health in the hands of the people. Ang vision class is to achieve what we call what? Health in the hands of the people. So wag ko nang ilalagay yung 2020 kasi syempre 2021 na. Tama no? Okay, natapos na yung vision niya pero in-extend po siya kasi. So that's why we have what we call class or what? Health in the hands of the people by the year 2020 kasi before. Kaya lang extended siya. But what is important is that we should understand yung pinaka-konsepto nito. Ang pinaka-konsepto class ng ating primary healthcare is that people should be achieving what we call class your SR. So when I say class SR, ano class ang ibig sabihin class ng SR? SR refers to what we call class your what? Anong SR? Self-reliance. Tama? So yon. Ang gusto natin class maging self-reliance ang mga tao. Para maging self-reliance ang mga tao, ano class ang gagawin natin? In the future,
Kung may lagnat ang mga tao, sila na ang bahala sa sarili nila. Nagigets nyo? Kung nagtatay yung anak niya, yung nanay nang bahala dyan. So yun. So yun po yung gusto natin mangyari para maging ano yung mga tao? SR or self-reliance. So para makamit ang self-reliance, yung mga tao sa community, hindi pa naman nila alam class, no? Okay. Hindi pa naman class nila alam kung ano class yung gagawin nila. So ang gagawin natin, tuturuan natin sila. So we will increase opportunity that people will manage their own health care. We will increase opportunity that people will manage their own health care. So ibig sabihin, tuturuan natin ang mga tao kung paano alagaan ang sarili nila. Tama, no? So yun. So again, that is the mission. We will increase opportunity that people will manage their own health care na tinatawag. No? So yun. So ibig sabihin, pupunta tayo sa community, tuturuan natin sila paano alagaan ang sarili nila. So para makamit natin yan, you need to understand the heart of primary health care. So the heart of primary health care refers to the two core principles of your primary health care. And what are the two core principles of primary health care? The two core principles of primary health care is in the mnemonic of what we call class or what? Ano class ang mnemonic? Very good, missionist. We have what we call class PE. So when I say class PE, letter P. Kailangan class na tinatawag nating letter P, partnership with the people. So when I say class partnership with the people class, anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin sa partnership with the people is that kailangan may anong klaseng partnership sa mga tao? Active or passive partnership? There should be what we call your active partnership with the people. So as active partnership, as much as possible, dapat meron silang involvement ang mga tao. Dapat ang mga tao class, dapat meron silang tinatawag na involvement, no? So yon. So kapag ang tao ay willing na silang matuto, ang next na gagawin natin is that we are going to what? Empower the people. So the next step is what we call class your, okay, ayan po. The next step is what we call class your empowerment. So when I say class empowerment, empowerment is a big word in SAGE. And what is the meaning of the word empowerment? Empowerment class is the what? That transfer of the knowledge, skills, and attitude. Pag lahat ng alam ko, nililipat ko sa tao, that is what we call class your empowerment na tinatawag. Pag lahat ng alam ko, nililipat ko sa tao, that is what we call empowerment. So in short, empowerment is equals to self-reliance. Empowerment is equals to self-reliance. Do you understand? Yes. So we have what we call class your two core principles of your primary health care. Nagigets mo, no? So yon. So we also have what we call class your four pillars of your primary health care. Now, ang four pillars are what we call class your support na tinatawag. Okay? Bakit di ma-view? Okay, baka pa lang yan. I-open. Pag hindi mo ma-view, i-open, close, open mo lang ulit. Close, open, mabu-view mo na yan. So yon. Kasi ganun din akin eh. Kasi pang bago lang, bigla ko nawala. Tapos ngayon, nung close, open ko, nandyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Tama na? So yon. So again, so dalawa class balik tayo doon sa two core. And two core is what we call class what? PA. Ano naman class ang apat na pillar? Ang apat na pillar are what we call class your ayos. Ito napaka-importante ito sa CHN. We have what we call class your ayos, no? What is ayos? Letter A. Kailangan na tinatawag nating class na active community participation. When I say active community participation, kung ang mga tao nagpapaturo ng herbal, tuturuan mo ba? Naman. Kung ang tao nagpapaturo ng vital signs, tuturuan mo ba? Naman. Kung sila ay nagpapaturo kung paano magtimpla ng herbal, sino class ang pipitas ng dahon? Ako or sila? Sila. Sino class ang magpapakulo ng tubig? Ako or sila? Sila. Tama na sila. Sino ang inom? Ako or sila? Malamang sila. Bakit ikaw iinom? Ano, inutusan mo sila? Katulong mo sila? So yan. Sila class ang gagawa. So tawag is active community participation. Next, we have what we call class what? Intra and intersectoral linkages. Okay, ito naman class
when you talk about class intra versus what we call intersectoral linkages, magkaiba din yan. So question, ano ang pinagkaiba ng intra versus intersectoral linkages? No? So yon, anong pinagkaiba ng intra versus what we call intersectoral linkages? Pag sinabi natin intra means what? Humihingi ka ng tulong within the healthcare delivery system. Humihingi ka ng tulong within the healthcare delivery system. Ang tawag natin ay intra. Nagigets na? So yon, intra is within the community. Correct din yan. Tama no? So yon. So when you say class intra, ang basihan natin ay healthcare delivery. Now sa Pilipinas, ilan ang level ng healthcare delivery natin sa Pilipinas? Tatlo class ang ating level of the healthcare delivery sa ating bansa. Ano class sa tatlong level of the healthcare delivery sa ating bansa? Very good, missionist lumpiada. So we have what we call class your primary, secondary, and your tertiary. Yan po yung tatlo. Ngayon, kapag sinabing intra within the healthcare delivery system, pag hindi kaya ng pasyente, hindi natin kaya ang pasyente sa primary, papadala natin siya sa secondary. Kapag hindi na kaya sa secondary, papadala natin siya sa tertiary. Nagigets? At kapag gumagaling na siya, pinabalik natin siya sa secondary. At kapag okay na siya, pinabalik natin siya sa primary. At kapag okay na talaga lahat, pinabalik natin siya sa bahay niya. At kapag namatay siya, pinalik natin siya sa lupa. Ang tawag is what we call what? Anong tawag dyan? May tawag tayo dyan eh. Ang tawag natin na ang pasyente dinadala mo mula primary, secondary, tertiary, secondary, primary, bahay. Ang tawag is what we call class or what? Two-way referral system. You know, ano daw ang tawag? Two-way referral system. Tama? So meron tayong tinatawag class na. Okay, yan. Tama. Alam ni Miss Matt. Tama. So yan. Secondary two-way referral system. That's why, pag tinanong kayo sa exam, ang two-way referral system ay ano? Intra or inter? Ang two-way referral system ay ano? Intra or inter? Ang tamang sagot class ay ano? Intra. Tama, intra yun kasi within the healthcare delivery system. Ngayon, if it's about DOH, it's about the different hospital, that's what we call class intra. What about when I say class or inter? Pag inter naman class, humihingi ka ng tulong saan? Humihingi ka ng tulong sa GO and what we call class your NGO. Okay? So when I say class, very good. Outside the healthcare delivery system. So hindi natin sila kasama. Pero kailangan natin ng tulong nila. Example, humihingi ka ng tulong sa community pantry. Ayan. That is inter. Another example, government organization. Very good. Ano mga example natin? Missionist na mga government organization. Yes, very good. Miss Aro, that is your DSWD, LGU, correct yan? These are example of what we call your government organization. Very good, Miss Matmat, no? From DOH to DepEd, Mr. Joshua, correct po yan. So yon. So that's what we call class your GO na tinatawag. So ngayon, okay, ang pasyente kailangan niya ng tablet. Di ba yung DepEd yun, namimigay sila ng tablet para sa online class? That's what we call class your what? Intra or inter? Intersectoral linkages. So yon, inter. Okay? So yon. Ang PhilHealth is part of intra. Ang PhilHealth is part of intra because PhilHealth is part of your Philippine Healthcare Delivery System. Ang PhilHealth kasi part siya ng Philippine Healthcare Delivery System. Okay pa? So yon. Okay pa? Okay. Mga free e-consulta. Yes. Ang free e-consulta, okay. Kasi ma'am ang kay Miss Haya Dalid, NGO kasi yan. Di ba yung mga NGO na tinayo ng e-consulta ng, like for example sa Office of the Vice Mayor, that will be part of the NGO, ma'am. That will be part of your intersectoral, okay, kay Miss Haya Dalid na question. No? So yan. So that's your NGO. Yung mga foundation, Kapuso Foundation, Kapamilya Foundation. Tama, no? So yan. Lahat ng mga foundation. Hindi lang kasamang foundation sa mukha. No? So yan. Breast bakuna, sir. Okay, now. How about yung Malasakit Center? That is part of your intersectoral. Okay? Ngayon, so pag sinabing intersectoral, ito yung mga NGO na tumutulong.
No, sila yung mga nagiging helping hands natin. They are part of your intersectoral po, no? Intersectoral po yan sila. Nagigets na? So yon. So we have what we call cluster intra and inter. Kahit yung mga private sector, di ba? Like for example, yung mga Ayala company, they are now procuring vaccines, no? Na ibibigay nila sa mga empleyado nila. No? So that is part of also of intersectoral linkages din. Tama, no? So yon. Okay, so yun po ang ating principle when you talk about linkages. Linkages is all about networking na tinatawag, no? So yon. Next, we have what we call your letter U, use of appropriate technology. Use of appropriate technology. Ngayon, sa use of appropriate technology, tinatanong palagi ito sa inyong board exam. Okay, ano ba ang tanong dito sa board exam? Ito ba yung pagturo sa mga tao paano gumamit ng laptop, paano makikonnect sa wifi ng kapitbahay? Yan ba ang tinuturo sa appropriate technology? Paano gumamit ng mga machine? No, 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 no. Bakit ka mo? Tandaan, karamihan sa community, mayaman na mahirap. Mahirap. So sis, mahirap ang karamihan sa community class. Dapat yung mga yung mga abot kaya lang. Tama, no? So yon. Very good, Joey Love Marie. The use of herbal medicine. So ibig sabihin, when you talk about the use of appropriate technology, it pertains to the use of what we call your what? Local indigenous resources. It refers to the use of what we call class what? Local indigenous resources. Example is what we call cluster herbal. Okay, try natin class yung past board question. Okay, ito class ha, past board question. Okay, a poor family with five children are high risk for kwashiorkor. A poor family with 5 children are high risk for kwashiorkor. Now the question is, what appropriate food should you teach mother to prepare? Ayan. Again, the situation is like this. A poor family with 5 children are high risk for kwashiorkor. What appropriate food should you teach the mother to prepare? Tama, no? So, yon. So, choices are, okay, letter A, B, C, and D. Letter A, you teach the mother to prepare beef with broccoli. You teach the mother to prepare beef with broccoli. No? Letter B, you teach the mother to prepare ano to? Ano ba mapagkain? Ano ba masarap? Green leafy vegetables. Tama? Green leafy vegetables class. No? So, yon. Letter C, you teach the mother to prepare tofu. Tofu. Tama? No? So, yon. Letter D, you teach the mother to prepare puto. Or aso. Lucky. Ang ingay. Okay, ngayon, pili mo na kayo, class. Baka may tao sa labas. Kaya yung aso, tahol yung tahol. Shh, quiet. Okay, ngayon, okay. Pili mo na kayo, class. May asong tumatahol. Okay, ngayon. Okay. Okay, pili mo na kayo, class. Ayan, pili mo na kayo kung ano class ang letter. A poor family, no? So, yon. Sige po. Pili na po. Ang haba naman ang paglagay mo ng line dyan sa likod. Tama, no? Ang haba naman yan. Tama, no? So, yon. Tuntaw ng aso to. Okay po. So hindi na po nakikita yung sagot kasi bakit hindi na mo nakikita yung sagot? Tama, no? So yon. Kasi tinakpan nyo na. Naglagay pa ako ng box sa inyo tapos ang ending, ang gagawin nyo, okay, sisirain nyo na lahat na sinulatan ko. Ha? So yon. So tingnan natin class, no? So yon. Dito class, tingnan natin ang opinion natin galing sa ating mga, sa mga ating mga netizen. Sa ating netizen, ang sagot nila letter boy daw, protein-rich foods daw.
Okay, meron naman class si Ami Briones, ice cream. Okay, tapos okay, tingnan natin ice cream. Ice cream, siguro letter C ata yun, no? Ice cream. No? So yun. Tapos tingnan natin, may letter A, may letter boy, may letter cat po. No? Buisit ka. Bakit sinabihan ako dito buisit ka? Miss April, bakit ako buisit? Ako kasi nasabihan mo dito, Miss April. Okay, ngayon. Okay, ngayon. Next, we have what we call letter C and letter dog po. No? So, yun. So, tingnan natin. So, tingnan natin, class, okay, kung ano, class, ang tamang sagot. Okay, patayin ko muna ang notability. Notability. Patayin ko muna annotation. Okay, tingnan natin, class, ang tamang sagot. Ano ba ang problema? Ang problema, class, is what? Kwashiorkor. Pag kwashiorkor, kulang ka sa protein. Ha? Kulang ka sa protein. Dahil kulang ka class sa protein, ano ibibigay mo? Protein. So automatic, mali na yung ano. Ang unang mali dyan is your letter. Mali na agad ang letter boy. Bakit? Ang green leafy vegetables is hindi rich in protein. Kung anemia sana ang tanong, edi class, sumagot ng letter boy. Ang dami pa naman sumagot ng letter boy, oh. May nakikita ko sumagot. Ang letter boy is rich in vitamins and minerals. Kung anemia yan, yan sana ang sagot. Okay, paki-erase na lang po, ha? Hindi ibig sabihin poor gulay na lang. Depende po sa problema. Depende sa problema. Ang next na mali is what? Anong family, rich or poor? Poor. Dahil poor sila, tama, bibigyan mo nga ng protein. Pero wala naman silang pera eh. Tama, no? So yun, dahil wala silang pera, anong klase ng bawal tayo mabigay ng beef, lalo broccoli, mahal din yung broccoli, di siya maka-afford. So ito letter A, mali. Palagi class, sa board exam class ha, palagi may dalawang choices na may iwan. Itong dalawang choices na naiiwan, magkalapit palagi itong dalawang sagot na to. Okay, tingnan nyo class. Ang letter C ba at ang letter dog ay magkalapit? Yes or no? Napansin nyo ba? Magkalapit sila. Ang letter C, ang nakasulat, topo. Ang letter D, ang nakasulat, photo. Tama? So, sino ang pipiliin ko? Tama na. So, yun. Ang tamang sagot ay, ang photo, carbohydrates yan. Tama? While ang inyong tofu, yon. Ang tofu, mahal or mura? Mura. Mahal na naman ang tofu kapag nasa Chowking na, no? Pero pwede ka gumawa ng tofu. Okay, bumili ng tofu sa palengke. Mura lang, rich in protein pa. So ano pang hinihintay nyo? Mas mura ito. Bakit kailangan bumili ng iPhone kung meron naman tofu? Tama na, so yun. So mas mura ito. So yun po ang ating kailangan. Ang oyster. Ang oyster class rich in fat kasi yun. Tama, no? So yun. Hindi naman siya protein class, no? So yun. Ay, ang tofu, 5 piso nga lang yung tofu. Eh. Tama, no? So, yun. So, again, we have what we call class or what? We have what... Okay, ngayon, ang ate kailangan... Kinakagat ako ng aso. Labas ka nga doon. Okay. Okay na sa ibang kakagat. Itong aso, kakagat, no? So, yun. Ngayon, ano class ang ate kailangan tandaan? We have what we call class your primary healthcare principle. Use of what? Appropriate technology. Okay, use of appropriate technology. Okay? Okay. Ngayon, anong ating kailangan tandaan? Use of appropriate technology natin ang tawag. No? Okay. The last. Okay, class. No? So, yun. Hindi class matanggap ng aso na letter cat talagang sagot. Tama, no? Hindi niya matanggap na letter cat. Letter cat na talaga ang sagot. No? So, yun. So, okay pa sa alright. Okay, sana nga tayo. Dito tayo. May 4 tayo na pila. Ano class ang 4 na pila? Okay, the last. No, last na po tayo. No? So, yun. Okay, letter S, what we call class what? Support mechanism made available. Abay. Matalino talaga ito. Labas ka nga doon. Okay, support mechanism made available. When I say class support mechanism made available, this is support from the local government. Importante class ang support from the local government na, like example, may mga livelihood project po sila, no? So, yon. So, may mga livelihood project na makakatulong sa mga tao, no? So, yon. Okay? Class na makakatulong sa mga tao. So, tawag natin support mechanism made available. For example, di ba yung may mga paggawaan ng mga plastic, paggawaan ng mga bag, di ba? Yon. So, pwede makipag-tie up ang mga local government sa mga kumpanya makatulong lalo't na ngayon, di ba, ang dami nawalan ng trabaho. So, yun.
So mga homemade products. Tama, no? So yon, homemade longganisa yon, makakatulong yon. No? So yon. So again may apat na pillar. Question in your exam. Sa apat na pillar, what is the most important pillar? Sa apat na pillar, what is the most important? The most important pillar is what? What is the most important pillar? Okay, very good. Miss Jalambo. Miss Jalambo class, ang una nakatama sagot. The most important pillar is your active community participation. The most important answer is kasi class, kung gusto mo maging unlad at baguhin ang buhay mo, magsimula talaga class sa tao, no? Magsimula talaga class sa tao, no? So yon. Okay, so yun ang ating kailangan tandaan when you talk about what we call class your 4 pillars na tinatawag. Okay na po? So yun po yung tinatawag nating class na primary healthcare concept. Ngayon, and when you talk about class your primary healthcare concept, no? Okay, we have what we call class your characteristics of primary healthcare. Characteristic of primary healthcare class pertains class to yung mga activities na ginagawa natin sa community. Ano dapat class sa mga activities na ginagawa sa community? We have what we call class what? Kasasa. Again, ano class sa mga activity dapat? Kasasa. When I say class kasasa, number 1, dapat ito ay community-based. In short, kung tutulong tayo sa community, dapat pupunta tayo sila. Pupuntahan natin sila class. Dapat community-based. Letter A, dapat ito class ay affordable. Okay, so when I say class affordable, palagi sa examination nyo, ang sagot, low-cost approach. So when I say class low-cost approach class, in short, tama ba sa community? I-promote natin class na free ang lahat? I-promote ba natin class na free ang lahat? Yes or no? No, mali yan. Anong mangyayari sa mga tao kapag free ang lahat? Okay, very good. Okay, avoid ang free. Very good. Mag-independent sila. Tama? So gusto kasi natin maging sila? Self-reliant sila. So yon. So gusto natin maging self-reliant sila. So that's why class, gusto natin affordable na tinatawag. Next, something that is sustainable. When I say class sustainable, ito yung pangmatagalan. Something that is sustainable, pangmatagalan. Next, okay, something that is what? Accessible to the people. Yung mga tao hindi naman nila class gagamitin ang isang resources kung malayo sa kanila. For example, community pantry. Nag-set up ka ng community pantry doon sa Novaliches. Tapos ako nandito ako sa Manila, pupunta talaga ako doon sa Novaliches para kumuha ng isang kilong bigas tsaka isang tray na itlog. Tama, di ba? Ang layo-layo dapat accessible. Pag sinabi accessible, within 3 to 5 kilometer radius lang. Okay, ibig sabihin, alam mo yung 30 minutes, ang general rule sa SHN within 30 minutes, nakakarating ka na sa area. Pag within 30 minutes, nakakarating ka sa area, accessible na yan. So ngayon, kung hindi siya makaset up, edi tayo ka na naman another community pantry na dito din sa Maynila. Tama, no? So yun. Panapansin ko karami ng community pantry nasa QC. Konti lang yun sa Maynila, no? Okay, ngayon. Next, we have what we call something that promotes self-reliance. Something that promotes self-reliance na later on kaya nila matutunan on their own lang. And next, we have what we call class something that is available. Tama? Example. Ano mga example na available sa community? Kung ikaw ay nandun sa mga malapit sa dagat, yung available sa iyo ay mga yung mga seafoods. Tama, di ba? Kung ikaw naman ay nandun sa bukid, maganda dyan herbal. Tama, no? So depende kasi class kung nasaan ka, anong nandyan na meron na pwede niyong gamitin na resources. Tama, no? So yan. So very good, Miss Salazar, fish. No? So yan. So again, we have what we call characteristics. Ang tawag natin ay kasasa. Ang tawag natin ay kasasa. No? So yan. So yun po yung tinatawag nating yun po tinatawag nating class na primary health care na tinatawag. Okay? So yun po yung basic Basta importante dyan sa CHN, no? Ang gusto natin maging self-reliance po sila. Yun ang gusto natin, maging self-reliant sila. Okay? Okay, pasa. Alright. Okay, so class, let's now go to the next concept. We have the concept of what we call your epidemiology. When I say class epidemiology tries to study about the what? Occurrence and distribution of diseases.
It tries to study of the occurrence and distribution of diseases. Past board question. Past board question, class. Who is the father of epidemiology? Yan, past board question yan. Tinanong yan, 2017 board exam. Who is the father of epidemiology? Okay? Okay, very good. Okay, may sumagot na po dito. Tingnan natin sa FB Live kung may sumagot na. Okay? Sa FB Live, wala pa rin po sumagot sa FB Live. Tama, no? So, yon. Okay, so we have what we call class your what? We have what we call class your Jan Snow. The father of epidemiology, Jan mismo na Jan, ay iba din yung yan, Jan Snow. Iba din yung isang John Snow sa may ano tawag dito? Yung sa ano yun? Ano ang pelikula nun? Yung may Game of Thrones. Tama na. So yun. Ito naman class. Okay, kung nakita nyo yan, di ba? Anong pinagkaiba ni Jon Snow sa epidemiology tsaka sa Jon Snow sa Game of Thrones? Ayan po. Magkatabi silang dalawa. Yung isa, walang buhok. Yung isa, may buhok. Tama no? So yun. Ang walang buhok palagi kasi nag-iisip yan. Kaya wala na siyang buhok. Tama no? So yun. So ito si Jon Snow na walang buhok. Siya talaga class ang tinuring na father of epidemiology. Bakit kamo? Siya po ay may isang malaking contribution sa pagkontrol ng cholera epidemic. Meron kasi siyang malaking contribution sa pagkontrol ng cholera epidemic. Yun po si Jon Snow. Nagigets na? Okay, dahil sa kanya, nagkaroon tayo na tinatawag na quarantine. Kung wala sana ang Jon Snow na yan, hindi na tayo nagka-quarantine. Tama, di ba? Dahil sa kanya, nagkaroon ng contact tracing. Kung wala na sana si Jon Snow, wala nang quarantine. Wala nang quarantine na yan. Tama, di ba? So siya ang may kasalanan. Bakit na-quarantine din? 1 taon na. Siya talaga yung may kasalanan. Kasi kung wala naman, hawa-hawa lang naman ang sakit eh. Tama, di ba? No? Hawa-hawa na lang ng sakit. Sana, yun na sana nangyari. So siya talaga may kasalanan nito. So wag nyo sisihin ang gobyerno, bakit na-quarantine tayo palagi? So yun. Ngayon, okay, this is considered as the what? This is considered as the backbone of preventing disease. No, this is considered as the backbone of... Oo, tama. Hindi sana natuloy na exam. Di ba? Kahit na... Number na ako. Okay, kahit na nagdidig ka na board exam, sumubo. So, yun. So, again, we have what we call class the backbone of preventing disease. Okay, so yun. So, huwag kayong malito ha. Kapag tinanong kayo sa inyong board exam, what is the backbone of preventing infection? Ano sagot nyo? Kapag ang tanong ay the backbone of preventing infection, ano sagot? Ang sagot dyan is what we call class what? Hand washing. Hand washing. Huwag kang epidemiology na epidemiology. Tama no? So yun. Ngayon, kapag tinanong naman kayo, what is the backbone of preventing disease? Pag backbone of preventing disease naman class, ang sagot mo dyan is what we call class your epidemiology. No? So yun. Okay, so we have what we call class your epidemiology. So sa epidemiology, ano importante sa ating examination? Ang importante sa ating examination, alam natin class na meron tayong tinatawag na, meron tayong tinatawag na mga laws, no, which has something to do with your epidemiology. And what are they? One of the important law is what we call our PD 651. So our PD 651 talks about class na what? Reporting of death. Okay? And reporting of birth. Tama? No? So lahat ng birth tsaka death, nire-report yan kasi part ng epidemiological report kasi yan eh. Ngayon, when you talk about death class, no? Dapat ang death, no, should be reported within what? Within 48 hours, ha? Dapat ma-report yan. Okay, ngayon, sino lang class ulit ang pwede mag-declare na patay ng pasyente? Sino lang ulit class pwede ma-declare? Okay, doctor lang, no? Okay, the declaration, ang patay na pasyente is doctor lang po, no? So, yon. So, kapag sa mga bahay lang, iba kasi sa bahay lang namatay eh, tama? Pag sa bahay ka na namatay, usually, wala ka namang attending physician. At kahit sino physician pwede. Okay, kung sa bahay lang, yung health officer.
Yung health officer ng city health officer, yung health officer ng health center, siya po ang magdideclare na tegi ng pasyente. Okay, kasi hindi mo naman pwede ilibing ang patay hanggat walang death certificate. Tama, no? So, yon. Ang registration of birth naman is within 30 days. Within 30 days, dapat na-register na ang birth. Now, question, saan natin nire-register ang birth tsaka death? Ang birth at saka death ay nire-register saan? Pwede ko bang malaman ang mga sagot nyo? Saan po natin nire-register ang birth tsaka death? Ang birth tsaka death ay nire-register sa, okay, okay. Huwag kayong malito ha. Huwag ka agad-agad sumagot ng PSA. Okay ha? Paki-erase muna yung sumagot ng PSA, paki-erase muna niyan. Paki-erase muna. Pwede po bang ma-erase yan? Yung sumagot ng PSA, ayan, okay. Yan, hindi na pala pwede, hindi pala ito messenger. Kung messenger sana, may erase yan. Tama, no? So, yon. Ang tamang sagot ay sa recto. Bakit ka sa recto magpaparegister? Tama, no? So, yon. Kapag nawala na yung in the future, nawala yung records mo, doon ka na mapagawa sa recto. Ngayon, ano class ang ating kailangan tandaan? Okay, we have what we call class your civil registrar. So, may mga tinatawag na civil registrar. So, saan yan? Sa City Hall or sa Municipal Hall. So, munisipyo ninyo. Tama? Saan ba yung office of the civil registrar dito? Diyan mo winirehistro. Tama? So, tapos, ang civil registrar na yan, sila na yung bahala na magpapadala doon sa PSA. PSA is your Philippine Statistics Authority. That's why kung may mali ka sa birth certificate mo sa PSA, tama, may mali ka, kailangan mong balikan ang civil register ng lugar. For example, pinanganak ka pa doon sa may unahan na sa pakaputok-putukan ng Leyte, pabalikan mo pa doon. Pupunta mo pa, kumuha ka pa ng records doon sa civil register. Inasunog pala yung city hall o munisipyo dati. Nawala yung records. Kaya matagal-tagal na proseso to ang pagpalit mo ng pangalan mo sa PSA. Kasi binabalikan kasi doon sa civil registrar. Nagigets na? So wag ka malito ha. Ang ating registration of birth and death ay saan? Civil registrar. Okay? Pag birth naman, sino ang nagre-register ng birth? Sino nagre-register? So pag tinanong kayo sa inyong board exam, ito, question and answer ulit. Okay, laki naman ng heart yan, Miss Chona. Okay, now, okay, we have what we call the register. The registration of what we call class your birth, may A, may B, may C, may D. Letter A, ang mapaparegister class is the mother. Mother. Mama. Ooh. Letter B, ang mapaparegister is the father. Tama? Letter C, mapaparegister class is the birth attendant. Or letter D, ang mapaparegister is the public health midwife. Ayan po ang ating choices class. Pwede po kayo class po mini class. No? So, yon. Okay pa sa alright. Ayan class. Okay, pwede kayo class mag-annotate na miss. Ano ba class? Mag-annotate class. Ayan. Okay pa sa alright class. Ayan po. Sino po ang responsible sa pag-register? Annotation turned on. Sa FB Live, no? Karamihan sumagot dito, boy tsaka cat ang sagot dito. May sumagot dito na boy, may sumagot ng cat. May mga sinagot dito ang magpaparegister daw si Miss Calzada. Michian, bakit si Miss Calzada magpaparegister? Nagtatrabaho po ba siya sa munisipyo dati? Miss Calzada? Nagtatrabaho? Siya yung father. Okay, so yun. Tingnan natin, no? Ang ninong ang magpaparegister. Okay? Okay, si Brian naman, ang sagot ni Brian ay si letter cat. Okay, may letter boy. Then tingnan natin class, no? Dito, ay nako, pag tumingin lang ko talaga dito sa FB Live, pati dito sa Zoom class, sira-sira na yung aking views class, no? So, yon. Ayan class. So, karamihan sumagot ay letter ano? Okay, yan. Inuulol na kayo dyan. Nauulol na kayo class. Nauulol na kayo. So, yon. Ang tamang sagot ay, bakit ang father? Kasi wala naman siya ginagawa, di ba? Hindi naman wala namang ginagawa yung father. Hindi kaya siya na pumunta doon paparehisto. Hindi po yung father. Tama, no? Okay, hindi po yung mother. Ikaw naman, kakapanganak mo. Ikaw din doon ba Nandito ba ako kapanak? Pasensya na, dinudugo pa ako hanggang ngayon. Kailangan ko lang parehisto yung anak ko. Diba? Mali po. Ang tamang sagot is the birth attendant. Hindi din po midwife. Kung midwife ang napanak, siya magparehistro. Kung nurse ang napanak, nurse ang magparehistro. Paano siya paghilot? Paghilot, hilot din ang
Rehisto. Nagigets na? So, yon. So, again, we have what we call question 1. Okay, paano yun? Sir, kung nang hilot, hindi marunong magsulat. No read, no write pa ako. Paano ang buhay ko? Malamang kung hindi siya marunong magsulat, pwede naman thumb mark lang. Nagigets na ha? So, yon. So, pwede naman thumb mark. So, ang best answer dito, huwag ka na mag-effort pag mababasin sa board exam nyo. Ang tamang sagot is your birth attendant. Ang tamang sagot is your birth attendant. Okay? Okay, pasa. Alright. Tama na. So, yan. Punta naman tayo, class, sa next one. We have what we call, class, your, okay, now, classification, no? So, we have what we call the 4 classification of what we call, class, your epidemiology. The 4 classification are what we call, class, your what? Pwede ang sakit sabihin natin sporadic. Pwede ang sakit sabihin natin, class, is what? Endemic. Pwede ang sakit sabihin natin is what we call, class, your epidemic. Or pwede ang sakit sabihin natin is what we call, class, your pandemic. Okay? Pwede sporadic, endemic, epidemic, and the last is what we call, class, your pandemic. Hospital setting po ba ito? Okay, kapag ito naman hospital setting naman, padapanganak, ang hospital ang mapaparegister doon. Tama, di ba? So yung baka sila nag-represent ng birth attendant. Okay, so yun. Okay, now let's now proceed. When I say class sporadic, how would you define class sporadic? Okay, from the word it says sporadic, you just remember letter O here. Why? If cases occur, okay, very good. Okay, now, seasonal. Occasionally or seasonal. Okay, so ibig sabihin, paminsan-minsan lang. Minsan lang kita nakikita. Okay, now. Sino yon? Okay, now. Yung may utang sa'yo. Tama, no? Yung may utang sa'yo, minsan mo lang nakikita. Tama, no? So, yon. So, dito, there are only what? Few cases of diseases. No? So, yon. So, ibig sabihin, few cases of diseases. In short, konti lang. No? So, yon. Bakit? Okay, example ha. Ano mga sakit na sa ngayon, konti na lang? Sa ngayon, class, example, we have what we call, class, your polio. Tama, no? Polio. Even yung measles or tigdas, konti na lang. Question, ano kayang rason? Bakit konti na lang, class, yung cases niyan? Ano kaya, class, ang rason? Bakit konti na lang yung cases? Konti na lang yung cases kasi ano, may vaccine na. So that's why, no? Okay, maganda din to na tumataas na yung ating vaccine, okay, rate sa Pilipinas. Ilan na ba yung percent ng vaccine rate natin? Tingnan natin, no? So yon. So ilan na po yung, kasi huwag tayo magsabi ng numbers, no? So yon. Tingnan natin, class, ang vaccine rate natin sa Pilipinas ngayong, class. Tama, no? So yon. Ayan po, tracker natin vaccine. Ayan, tingnan natin. Ang herd immunity kasi 75% eh. So kapag naka-vaccine tayo ng 75%, so parang babalik na tayo na malapit sa normal. Tama na, babalik na tayo malapit sa normal. Katulad sa Israel, di ba? Almost 70% na nabakunahan sa Israel. Then almost 70% na nabakunahan sa Israel, pang balik normal na sila. After ng balik normal, gera na naman. Di ba? Away na naman kasi balik normal eh. Away na naman, gera na. Okay, so yon. So again, we have what we call, class, your what? Okay, we have what, ay 2% pa lang. Tama, no? So sa Philippines, no? Mayroong vaccine tracker eh. Sa Pilipinas, no? So yon. So tingnan natin ang ating vaccine tracker sa Pilipinas kung ilan po ang ating nabakunahan. Tama, no? So yon. Okay, Pilipinas. Ayan. Ayan po. Ayan po, as of, okay, 2 days before, tinatin medyo dumadami din naman, no? Ayan po. Hindi na po, May 24, kung nakita nyo po, good news. Ayan, nakikita nyo po, 3.1%. Ha? 4 million at 3.3. So ngayon 4 million na. So ibig sabihin mga 4% na tayo, class. So yun. Abutin natin ng 70%, babalik na tayo para sa normal. Kaya lang may napatanggap ako na message kahapon. Ewan ko natanggap nyo. Ang lahat daw na makakatanggap ng vaccine within 2 years, mamamatay daw. Nakita niyo yung kumakalat sa Facebook? Sa Messenger ko natanggap doon eh. Tama, may isa daw French virologist na nagsabi na makapatanggap daw ng vaccine within 2 years, mamamatay daw. Tama, no? So yun.
Okay, ewan ko talaga sa Pilipino kung ano na lang gagawin natin. Okay, so yun. So sporadic. So polio, measles, last, no? May vaccine na kasi ito kaya konti na lang cases. Bakit ano nang ay 2 years pa naman. Ay importante mauna mo ng board exam. No, ngayon. Class, okay. Kasi it has something to do with the number of your immune and it's something to do with the number of what we call your susceptible. Okay, ano ba ang nangyari? Class, naging sporadic ang sakit kasi bakit? Madami na kasi class ang immune. Tama, no? Madami na kasi class ang immune. Tapos, since karamihan nagpapabakuna na, konti na lang class yung susceptible. Konti na lang class yung susceptible. Tama, no? So, yun. So, yun po ang nangyari sa sporadic. So, magiging sporadic na lang class yung sakit natin class kapag ano, magiging sporadic na lang class ang sakit kapag tayo ay Pilipino. Magkaroon tayo ng tinatawag na ano, herd immunity na tinatawag. So this is an important term. Ang tawag natin class is what we call class herd immunity. So it happens when a large portion, like example, 70% na of the population becomes immune, making the spread of the disease from person to person unlikely. So ibig sabihin, kapag meron na tayo class herd immunity, kailangan pa ba natin kailangan pa ba natin magpa-quarantine or pwede na tayong lumabas? Pwede tayong lumabas, class. Hindi na tayo kailangan makinig pa kay Kim Cho na bawal lumabas, class. Pwede na tayong lumabas. So yun, ito class ang inaantay natin wherein kapag tayo ay naging herd immune na, mas mahirap na ang pagkalat, class, ng sakit. Kasi for example ako, kung ako class ay immune na, hindi na ako mahawaan. Dahil hindi na ako mahawaan, yung mga kasama ko sa bahay na proprotektahan ko na rin. Tama na? So yun. That's why, di ba, ang inuuna nila, yung mga class, yung mga palaging lumalabas. Unahin mo kasi yan, kasi yung kasi pwede makapanghawa sa ibang tao. No? So yun. So again, we have what we call class 1. Ano tawag? Herd immunity. Okay? So ganun class, no? So next, we have what we call class 1. Next, we have what we call endemic. Pag endemic naman class, cases are always present. If cases are always present, ang tawag natin class is what we call, ang tawag natin is what we call class endemic. So pag sinabing endemic class, ang ibig sabihin, nandyan lang palagi. Actually class, no, endemic. Example, may mga tinatawag na locally endemic disease. Like example, yung schistosomiasis. Pag sinabi natin schistosomiasis, ito class ay endemic saan? Ang schistosomiasis ay endemic sa, alam mo yung mga area na rice paddies, yung madami class na rice. Okay, so tawag natin is what we call class what? Okay, yes, mabahang lugar. Ako hindi sa mabahang lugar. Yung may area class na madaming mga yung mga rice paddies nga. Ano mga rice paddies? Rice pad. Ano ba sa Tagalog yon? Yan, tama, yung maraming kohol. Yan, kasi di ba sa mga palayan, madaming kohol kasi yan dyan. Tama, no? So, yon. So again, okay, sa Samar, Sorsogon, yan, madaming class yan. So again, so we have what we call class 1. Ang tawag natin is what we call class endemic. So pag sinabing endemic, cases are always, pag sinabing endemic, cases are always present. Why? The number of immune, the number of immune equals the numbers of susceptible. The number of immune equals the number of susceptible. No, ano pang endemic sa bansa? TB. Alam mo ba class, no? Ang TB ay isang sakit na dinadala pa natin sa ibang bansa. Okay, India at saka Pilipinas ang talagang nagdadala, nag-e-export ng TB sa buong mundo. Are you proud of your country? No? Okay, ang India at saka Pilipinas class ang nag-e-export nito, no? So 'yon. Ang elephantiasis sa lower part sa Mindanao area. Okay, sa Hulo, may mga cases tayo ng elephantiasis po dyan. Tama, no? So, yun. Okay, so we have what we call endemic always present. Next, ito na, epidemic. Ang other term ng epidemic is what we call class 1, outbreak. So, in outbreak class, there's what we call class 1, sudden increase of cases in a short period of time. Sudden increase of cases in a short period of time. Biglang dumami, class. Grabe, oh. Biglang dumami. Ang tawag is what we call class outbreak.
No? So yon. So when I say cluster outbreak, anong ating kailangan tandaan sa epidemya, no? Okay. Ano klase example ng ating epidemic na tinatawag, no? So yon. So under what we call cluster epidemic, biglang dumami. Ano example? COVID, biglang dumami. HIV, dumadami. Ang Ebola ngayon, hindi na. So ibig sabihin, ang cases sa sakit depende. Dati, epidemic, ngayon, hindi na. Now question, Pilipinas, sporadic na yung polio, napakadala na ng polio, Philippines is considered as a polio-free. Now question, ilan class ang polio na kailangan pamasabing may epidemya na sa bansa? Ilan ang polio na kailangan pamasabi na may epidemya na sa bansa? Isa lang, very good, Miss Pagyo. Kailangan lang natin class ng isang cases lang ng polio, masasabi natin, epidemic na agad yan. Nagigets nyo? So bigla siyang dumami ang cases natin class. No? So yon. So that is what we call cluster epidemic. What is the difference between epidemic and pandemic? Pandemic is what we call cluster WWE. When I say class WWE, it refers to what we call cluster what? Your worldwide epidemic. So when I say class worldwide epidemic, ano naman class ito? Several countries are affected. If several countries are affected, ang tawag is what we call cluster what? Pandemic. Tama no? So yon. So mga sikat na pandemic, COVID-19, Spanish flu before. Tama no? COVID na palagi. Alam mo yung board exam ninyo ngayon, 500 items, COVID lahat. Okay na ba sa inyo ang board exam? 500 items, COVID lahat? Since we live in the COVID generation, tama no? So yon. Ayaw nyo? 500 items, COVID, kaya nyo sagutan yan, di ba? Okay, so again, we have what we call cluster, okay, pandemic. Several countries are affected. Tama no? So yon. Siyempre pag-iisip ka kung anong lalabas sa board exam nyo, yung kayang-kaya mo, yung nadadalian ka. Bubonic plague. Ang bubonic plague is your Black Death. Bit-bit yan ng gamapata ng daga. Middle Ages, ang daming cases ng gano'n, ang daming namatay dyan. Kaya ang tawag nga dyan is Black Death eh. Pero ngayon, hindi na yan siya, hindi na yan siya pandemic ngayon kasi bakit? May gamot na kasi yun eh. Tama? May gamot na kasi class ang bubonic plague natin. No? So yon. So again, we have what we call cluster 4 cases, sporadic, pandemic, epidemic, tsaka pandemic. Ngayon, okay, when you talk about what we call cluster epidemic, anong malaking chance na pwede lumabas sa board exam ngayon? The different types of your epidemic. Ang term na kasi na epidemic ay dumadami yung cases. But there are different types of your epidemic. What are the different types of epidemic that we have? Number 1, we have what we call your point source epidemic. Ayan. Point source epidemic. From the word itself, point, so tandaan mo ng class point, bilog, tama, no? So dyan. Dyan galing karamihan ng cases. Okay, pa sinabing dyan ang galing karamihan ng cases, yan yung yung syudad sa gubat. Ano ngayon yung madami nag-positive? Syudad sa gubat ba yon? Gubat sa syudad. Basta di ko alam. Hindi sa Wuhan, yung dito lang yung last. Meron sa party, gubat sa syudad. O, yan. Hindi gubat sa syudad. COVID sa syudad. Ha? COVID sa syudad. Tama, no? So, yon. Yung lahat na nag-swimming doon, 70 plus na nakita na nag-positive, di ba? So, yon. So, almost doon nang galing. Sa single event. Usually, it comes from a single event. No? Okay, doon nang galing. Okay? Yung karamihan ng cases. Ang tawag ay point source. Pero common example ng ating point source epidemic is what we call cluster 1. What is common example? Food poisoning. Tama di ba? Kapag na food poison kayo, tama di ba? Nagpakain si Marcos. Tapos ngayon, di ba, ang dami sumakit ng tiyan? O yun, buti na lang, binayaran nila ng hospitalization. Ang tawag natin is what we call cluster 1. Point source epidemic ang tawag natin. Ang tawag is what we call cluster 1. Point source epidemic. No? So yun. So again, we have what we call cluster 1. Ang tawag is point source, food poison. Yung sa shawarma. Yes, sa shawarma lalo yung sa shawarma, yung sauce noon, kasi may mayonnaise yun eh. Prone talaga yun lalo pag nainitan. Ay kagabi na balita. Ano na balita kagabi kasi? Wala ako sa balita kagabi. Anong balita yung kagabi? Shawarma? Ano nangyari sa shawarma? Tinana, shawarma poisoning. Shawarma, okay, shawarma poisoning. Yan.
Pinakagabi lang po ba yan? Okay? Okay, shawarma shack. Shawarma shack ba yun? Anong brand na shawarma yon? Ano ba yun, sa GMA ba yon? Wala. Ah, ito, oh. Ito ba yon? Daling araw. Ang yes po natin sa maraming topic sa araw, kundi mas malaki yung vaccine. hindi lang ng ating, hindi lang po ang Karat ito. Pero ayon sa kanya, Nandiyan yung hashish. Mission ang ginawa nila. DSO. Talaga sa na dala po talaga na primary po, barangay health Hindi po yan. po kung mas accessible mamaya. Mother's Day, paliwanag niya. Mother's Day treat daw yon ng mga mister sa kanilang mga misis. 3 pamilya lamang daw ang nagkasiyahan. Pero kalaunan ay nakisayaw at nakiligo na ang mga kapitbahay. Aminado raw siyang mali ang kanilang ginawa at Hindi ko mahanap eh. Hanapin ko na lang sa sunod na. So yon. Okay. So yun. So okay pa sa all right. Okay now. Okay, so we have what we call food. Basta food poisoning, point source. Bakit? Food. Food poisoning. Point source ang tawag. No? So yon. Next, you have what we call your propagated epidemic. When I say let's propagated epidemic, paano naman ito? Ang transmission ng propagated epidemic is person to person. So when I say person to person, that is what we call your propagated. So paano nakakahawa ang propagated? From one person to another person. Example is your COVID. Sikat talaga yung COVID. Okay, nakahawa ka ng isa pang tao. Tama, itong tao na to, nahawaan naman yung kasama na sa trabaho. Itong kasama sa trabaho, nahawaan niya yung pamilya niya. Ito naman, isang tao naman na hawaan mo, kapitbahay mo. Yung kapitbahay mo, hinawaan niya yung customer niya. Nahawaan naman niya yan, yung pamilya niya. So that's what we call class your propagated. So that's why if you have what we call class your point source, no, and your propagated epidemic, magkaiba yung tsura ng curve niyan. So meron tayong tinatawag na epidemic curve, di ba? No? So yun. So when I say class yung epidemic curve, makikita natin kung paano class yung dumami yung cases. Okay, ang tawag natin class is what we call your epidemic curve. Kaya that's why, di ba, ano palagi? We flatten the curve. Tama, no? So, yon. Actually, wala naman sinasabi to stop COVID eh. Ama, kasi yung makakapag-stop sa COVID lang talaga is the vaccination. But rather, we can what? We can flatten the curve. So, this is an example of flattening the curve. Oh. Ganito. Kasi, ganito yan. Kapag may COVID kasi, may tinatawag na epidemic curve, yung pagdami ng cases. Kung wala tayong mga PPD, yung mga face mask, yung mga face shield, wala tayong ganon, biglang lolobo ang cases. Dadami yung maging immune. Pero sino ang kawawa? Kawawa yung healthcare system capacity natin. Mapupuno ang hospital. Kung napansin nyo last time, napuno yung mga PGH, napuno, kahit sa ang hospital, wala kang puntahan. Diba last time? As in, nung nag-lockdown. Tama, di ba? Ngayon, kung ganun mangyayari, okay, kawawa yung mga nandun sa hospital, di ba? At madaming mamamatay dahil kulang sa resources, just like what happened in India. Tama, di ba? So the purpose of paggamit ng mask, sabi mo hindi man siya 100% yan, but it can flatten the curve. Now, flattening the curve could only what? It could only what? Help the healthcare system na hindi ma-overload ang mga hospital. Okay, tapos flattening the curve class, no, with reduced cases of death, no, related sa isang sakit. No? So, yon. So, class, magkaibang itsura ng curve, no? Kapag ito class ay point source epidemic, biglang aakyat kasi yan eh. Kapag point source class ang epidemic, ang mangyayari class is ang itsura ng curve niya class is bigla siyang aakyat. Okay? So ang tawag natin is what we call class your point source. Ayan po. So pag point source, makita mo ang pattern ng pag-akyat ng cases ay biglang lulubo. Katulad dito class, ayan po, biglang lumulobo ang cases. Unlike kasi class, kapag ito class ay propagated, ang pattern niya ay parang hagdanan. Paakyat po yung pattern. Okay, so yon. Ang isa naman class parang waterfalls. Paakyat, then biglang bababa. So that's the difference between what we call your point source and what we call class your propagated epidemic na tinatawag. So those are the two most common. The other type is what we call class your cyclical epidemic. When I say class cyclical epidemic, what is the other name for cyclical epidemic?
It is also known as what we call class your what? It is also known as what we call class your seasonal epidemic. So when I say seasonal epidemic, we have joy, we have fun, we have seasons in the sun. Tama, no? So yon. Ano class ang example ng ating seasonal epidemic? Example ng ating seasonal epidemic is your, what is an example? Okay, dengue. Diba? Tuwing rainy season, dumadami yung dengue. Another example is what we call class your leptospirosis. Okay? Tubang rainy season, dumadami. Ano naman? Heat stroke. Ang heat stroke ay dumadami ang cases tuwing summer season. Tama, no? So, yon. Kahit allergy. Ang allergy ay dumadami tuwing summer season. Tama, no? So, yon. So, tawag ay cyclical. Sore eyes, yon. Kapag summer season, dumadami ang sore eyes. Tama ba? Kasi naiinitan tayo. Hawak dito, hawak doon, hawak dito. Tama, no? So, yon. So, again, we have what we call class what? Cyclical epidemic. No? So, yon. Number 4, we have what we call class secular variation. Ano naman ito? Ang secular variation test is what? Change of trends in disease. Nababago class ang trends ng sakit. Tama, di ba? Nababago ang trends ng sakit. Ano class ang mga example na nababago ang trend ng sakit? Ngayon class, di ba dati-rati, uso talaga yung mga Spanish flu. Kayo, may narinig ba Spanish flu? Wala na, di ba? Ano na Spanish na narinig mo ngayon? Spanish bread, tsaka Spanish sardines. Okay. Sorry, hindi nakakatawa. Okay, so pasensya nyo na kasi patapos namin tayo eh. Ha? Pagbigyan nyo na ako. So, yan. Nababago na ang trends ng sakit. Tama na? Okay. Okay, next. We have what we call, ano na nababago? Ay, dumadami na ngayon ang mga sakit. Cancer. Di ba kung pa dati? Di ba? Mas madami ng cancer ngayon. Tama na? So, yun. Ano pa mga bago? Mga bagong sakit ngayon. Bioterrorism. Tama, no? So, yun. Alam nyo, hindi na uso yung mga gera na hindi na uso yung mga gera katulad dati na mga bomba-bomba. Hindi na. Mikrobyo na ang labanan ngayon. Tama, di ba? Kung gusto mo eradicate ang population, mikrobyo ang labanan. Tama, no? So, yun. Ang tawag, ang pagbabago ng sakit. Tama, no? Hindi namin uso ngayon yung rotavirus infection. Hindi na yun. May mga vaccine na yun eh. Tama? Kaya chickenpox nga. Madalang ka nang nakakita ng chickenpox kasi may vaccine na. Ketong. Uso pa ba ang ketong? Hindi na. Di ba? Uso pa ba ang ketong? Marahil ikaw ay nagtataka kasi nabago na nga. Hindi na keto. So ngayon mas uso na yung galeslas. No? So yun. So again, ang tawag is what we call your secular variation. No? So yun. Yan class ang mga iba't ibang klase na na epidemic natin. Okay? So yun. So syempre, bago tayo class magkahiwalay, tama, no? So yun. Ano class ang ating kailangan tandaan? Tama, no? So yun. Okay, mag-recap muna tayo sa 4 na types ng epidemic bago tayo class magkahiwalay. Ha? Ano class ang 4 na types ng epidemic? We have what we call class your propagated epidemic. We have what we call class your point source epidemic. We have what we call class your what? We have what we call your cyclical epidemic. And we have what we call class, the last is your secular variation. Tama, no? So yun. So these are the different types of what we call class your epidemic. No? So yan. So class, ganun pa rin class ha. Okay, final natin to. Check na lang kayo dyan. Okay, paki-check na lang class. Okay pa sa alright. Okay, so yan. Pakipili class ha. Sabihin nyo kung ano to, okay? Ready class ha? Okay. Ready. Ayan. Okay, so class, pili kayo. Dengue! Ang dengue ba klase? Anong klaseng epidemya, class? Anong klaseng epidemya ang dengue? Ang tamang sagot, class. Okay, check kayo. Hindi kayo pwede mag-check. Ayaw na mag-check. Check kayo dyan. Sa screen. Ang tamang sagot, class, ay very good. Ang tamang sagot ay cyclical epidemic. Tumadami yan tuwing rainy season. Tama, no? So, yan. Very good. Okay pa sa all right. Question number 2, class. Kalma lang, class. Kalma lang. Ako lang to. Ako lang. Walang James Reid dito. Ako lang. Ha? Ako lang to. Okay. Ngayon, next number 2. Okay. Mas umuuso na ngayon, class, ang
chickenpox kaysa smallpox. Mas uso na ngayon ang chickenpox kaysa smallpox. Anong tawag? Very good. Ang tawag ay secular variation. Very good. Nababago ang sakit through time. Ang tawag ay secular variation. No? So yan. Next, we have what we call class yung COVID. COVID-19. Paano po ba kumalat ang COVID-19 class? COVID-19. Paano ba kumakalat ang COVID-19? Dalawa po ang naglalabanan na sagot sa COVID-19. Meron po point source, meron propagated, at sa FB Live, delayed pa po sila. Wala pa po sila, hindi pa po sila pumipili kung ano po. No? So yon, ang tamang sagot ay what we call class your. Okay, pag COVID-19, generally pag general lang. Kunya, kapag dinescribe yung katulad na nangyari sa may syudad sa gubat, ay gubat sa syudad, that is point source. Pero kapag standard na ng COVID-19, that is propagated. Kasi person to person ang transmission yan. Kapag lumabas ka, mahawaan ka. At pag mahawaan ka, mahawa mo kapamilya mo. Pag mahawa mo kapamilya mo, mahawa mo mahal mo sa buhay, kapuso. Kapag mahawa mo kapuso, mahawa mo yung kapatid mo. Kapag mahawa mo kapatid mo, okay, kapuso, kapamilya, kapatid. Okay, and that wraps up our topic for today. No? So yun. So I hope may natutunan kayo sa ating munting discussion na ito, sa ating munting seminar. May natutunan ba kayo, class? May natutunan kayo? Okay, marami kayo natutunan. Marami nabibitin kayo. No? So, okay, ito po ay 2 oras na seminar. Para hindi kayo mabitin, mag-enroll na kayo sa TopRank. Tama no? So yun. So dito, hindi ka lang mag-rank, magta-top ka pa sa board exam. Tama no?